Matulis, malapad. Napakalayo nung nararating ng pressure natin mga kaibigan ha. Nakikita nyo naman oh. Yeah! The best. Ang lakas. Magandang car pressure washer ba ang hanap mo? Tamang-tama na naman yung panonood nyo dito sa video natin dahil meron akong 9 Hoyoma Japan pressure washer na ititest ngayon bago ipadala sa mga customers natin. Itong nakikita nyo na to, bagong model ng Hoyoma Japan. Napakaganda ng quality. Napakaganda rin ng color. Napaka-compact lang niya. Nandirito lang oh, hanggang sa tuhod ko lang yung laki ng pressure washer natin. Kaya madaling dalin kahit sa ang angle ng inyong sasakyan kung gagamitin nyo sa pag-car wash at kung gagamitin nyo rin sa paglilinis ng mga kulungan ng mga manok, baboy o kaya pangdilig o kaya pangtanggal ng lumot ng inyong daanan sa inyong bahay, sa inyong mga dingding. Pwede itong magamit mga kaibigan. At especially yung mga nagre-repair ng mga aircon. Yan, gamit na gamit yan. At syempre, magandang pangregalo to ngayong bare months. Sa mga nagtatanong kung magkano to, 4,200 lang to. Bago natin ituloy, tingnan muna natin kung ano yung mga makikita pagka binuksan nyo yung box. So eto, meron tayo ditong manual, 4 na tornilyo. Meron tayong makikita ditong foam dispenser. Ito yung nilalagay sa likod. Tutornilyo po natin dyan para lalagyan na ng gun o kaya ng foam dispenser dyan. Meron tayo ditong gun. Yan, napakaganda nung gun natin. No? Super quality. Ganda mga kaibigan. No? Sarap hawakan. Handle. So ito yung handle nilalagay sa ibabaw ng ating pressure washer. Ang inlet hose. Yan, so napakaganda ng quality ng inlet hose natin. Kaya kitang-kita nyo kung sumisipsip ba ng tubig o hindi. Yan, mga connectors pa rito. So mayroon tayong dalawang connector dito na magkamuka. Connector para direct sa gripo at meron tayong filter dito. Ito yung lance na kinakabit sa baril. Nandito yung pressure hose. Ayan, napakaganda ng quality mga kaibigan. Malambot, flexible, madaling iligpit, madaling irolyo. At ito syempre yung ating pressure washer. Kulay green. Napakaganda ng color. I-assemble muna natin. Unahin natin yung handle dito. Lagay lang natin dyan na ganyan. So kung mapapansin niyo, meron lang siyang guide dito. Isusuot nyo lang pong ganyan. Tapos ikiklik nyo, pak. So, pwede na siyang ganyan mga kaibigan. Para mas secure, kukuhanin natin yung tornilyo dito. Tapos tutornilyuhan natin dito sa magkabilang butas dito para talagang hindi matanggal. Ito yung sinasabi ko sa inyong kinakabit sa likod. Sundan nyo lang yung pinaka-guide dito, pa-curve. Yung may curve din dito sa likod. Gaganyan nyo lang. Tapos tutornilyuhan nyo lang din dito at saka dito sa kabila. Ayan. So hindi ko na ipapakita. Madali na lang naman yung itornilyo mga kaibigan. So hahayaan ko na lang yung may-ari nito na makaka-receive na siya yung magtornilyo ng ganyang pressure washer. Kasi ito, selyado pa to mga kaibigan. Kaya nakakahiya kung bubuksan pa natin to. Gupitin lang natin ito. Yan. Tapos labas natin itong gun holder. Tapos meron tayo ditong inlet connector. Meron po tayo ditong nozzle. Meron tayo ditong cord holder. Ayan. Itong cord holder, ilalagay lang po natin dito sa gilid. Meron po ditong guide. Suksok lang siyang ganyan. Tapos pababa. Ito yung gun holder. So pareho lang siya ng size. Kahit magkapalit yan, okay lang. Pero ganyan yung preferred ko. Hindi katulad nung dati nating pressure washer, sa likod to kinakabit. Ito naman sa harapan. Hand tighten nyo lang dahan-dahan para hindi ma-lost thread mga kaibigan. Kuhanin natin yung merong mga connectors na ganito, filter. Ayan. So gupitin lang natin to. Ito mga kaibigan, gagamitin lang po natin itong dalawa na to kung sakaling i-connect natin directly sa gripo. Ang magiging connection yan kung direct sa gripo, itong isang connector na to, lalagay natin ganyan, tapos iro-roscas natin pa ganyan. Kaya siya dalawa, ilalagay din natin dito sa kabilang dulo. Ayan. Okay. Tapos i-roscas natin. So hand tightened lang mga kaibigan para hindi ma-loose thread. Ito, direct sa gripo, kukonekta natin pa ganyan. Ayan, i-snap lang natin ganyan para mag-connect sa gripo. Tapos yung kabilang dulo, so dito lang siya mga kaibigan. Ayun, pag ganun siya. Ipupull mo siyang ganun, tapos lagay rito, then twisting motion para maisagad po natin. So ganyan na magiging itsura. Kapag naman direct sa timba, so ito naman yung ilalagay natin dito sa kabilang dulo. Na siya namang gagawin natin ngayon dito sa video na to. Isasawsaw lang natin ito sa timba na may tubig, tapos hintayin lang nating mag-prime, then good to go na tayo. So i-connect na natin. Ganyan lang siya mga kaibigan. Pull, tapos twisting motion, tapos tulak mong pag ganon.
Yan, connected na siya. So, huwag nyo nga hayaan na medyo loose siya ha, kasi tatagas yung tubig. So, ito yung pressure hose natin mga kaibigan. Napakaganda nito. Malambot lang siya. So, hindi siya mahirap i-rolyo, hindi siya mahirap hilahin. Yan ang kagandahan ng medyo malambot siya. Pero quality to mga kaibigan. Natin itong dulo na to. So, makikita ninyo, umiikot siya, naroroskas yan. Gagawin natin, itutulak muna natin siyang ganyan. Twisting motion. Hanggang sa medyo pumasok siya dun sa dulo dahil nga may rubber siya, masikip siya. So pagka nararamdaman nyo nang pumasok, dun nyo palang iroroskas to. Tapos hand tighten lang para hindi ma-loose thread. Siguraduhin lang na mahigpit din para hindi tumagas yung tubig. So pagka naikabit na natin yung hose, ito munang gun ang ayusin natin. So ito may gun tayo at saka may lance. Ipasok lang natin to rito, may guide naman yan. Hanapin nyo lang yung guide. Tapos pagtapatin, tulak, tapos twist. Ayan, so okay na. Lalagay natin sa dulo itong nozzle mga kaibigan. So may guide lang din dyan. Pwede mong i-press to. Tapos hanapan nyo lang yung tamang ano. Ayan, pagka sumuot na, then bitaw. Okay, so yan yung gun natin mga kaibigan. Ganda ng quality niyan. Yung kabilang dulo ng pressure hose natin, i-snap mo lang siyang ganyan. Yan, ang ganda oh. Siguraduhin lang na hindi natatanggal. Then yung pagtanggal niya mga kaibigan, pipindutin to para matanggal. Kung halimbawa ililigpit nyo na, press nyo lang siyang ganyan tapos mahahatak nyo na siya. Hindi yan yung pagbaril mga kaibigan na ito yung pipindutin nyo pagbabaril na kayo. Yan. So kapag na-set up na, ito na yung itsura mga kaibigan. Okay? So kung gusto nyo iligpit, tanggalin nyo lang itong nozzle na to. Tapos iganyan nyo dyan. Tapos kapag nakakabit na po yung nandirito sa likod, dito mo na lang ilalagay. So napakadali lang iligpit mga kaibigan. Oh, so just to remind you mga kaibigan, itong pressure washer natin, dual use. Pwede nyo pong idirekta sa inyong mga gripo. Nakita nyo naman kanina, may mga kasama na tayong connectors. Hindi na kayo bibili, kasama na yan sa package. Or po pwede nyo pong idirekta dito sa mga timba na may tubig. So itong yung gagawin natin mga kaibigan. Pakikita ko sa inyo kung paano natin gagamitin. Ano? So itong ating unang pressure washer, tanggalin natin itong hose. Ano to, mga 5 meters po mga kaibigan. Ilulublob nyo lang po dito po sa inyong timba na may syempre may tubig na. So wala na kayong gagawin, ilubog nyo lang siyang ganyan. 220 volts to mga kaibigan ha. Hindi po siya di battery. Tanggalin nyo muna po yung kanyang gun dito sa kanyang pressure hose. Ganyan lang po. Tapos paandarin lang natin. Tapos hintayin lang nating lumabas yung tubig dito sa hose. Ayan o. Ang bilis di ba? Ang bilis lumabas ng tubig, ang bilis sumipsip. Tapos saka natin ibalik yung pressure hose dito sa ating gun. Tapos ikabit na natin yung ating, syempre, lance. Ganyan. Tapos testingin na natin. Andarin natin. Yun o. Ganda ng pressure washer natin mga kaibigan. No? Malakas to ha. 100 bar po ito. So kayang magtanggal ng lumot. Kayang magtanggal ng mga dumi sa inyong mga kulungan. At kahit ano-ano pang mga bagay na madumi. Si Sir Raymond Diego from Dipaculao, Aurora. So ito yung pressure washer mo sir. Maraming salamat po sa pag-avail. Sunod natin, maraming salamat po kay Sir Edgar Kiambo or Kiamco from Cebu. Ito yung pressure washer mo sir. Kabit natin yung lance. Ganun lang siya kadali. Ayan. Roscas lang natin siyang ganyan. Turn on. Okay, tapos yun. Ang bilis mga kaibigan, no? Ang bilis sumipsip ng kanyang tubig. Oh, yan. Buo po yung pressure washer mo sir ha. Walang defect yan. So pagdating po sa inyo, gagamitin nyo na lang po. Maraming salamat po sa pag-avail. No, maraming salamat po kay Sir Emerson Hachaso from Lucena City. Ito yung pressure washer mo sir. So kabit natin syempre yung lance. Napakadali lang pong ikabit niyan. No? Tapos on natin. Ayun, bilis lang pong sumipsip ng tubig. Ayan mga kaibigan. Ganda. At nga pala ha, meron po itong patulis at meron din pong palapad. Ayan, na-adjust po yan mga kaibigan. May palapad, may patulis. May palapad, may patulis. At meron din po iyang kasamang foam dispenser. So eto mga kaibigan yung itsura ng foam dispenser. Nilagyan ko na rin po ng car shampoo. So ang gagawin nyo lang po, tanggalin nyo po itong lance. Ayan, tapos lagay nyo po rito sa lalagyanan. At eto, lagay nyo pong paganyan. Yun, okay na po siya. Ang ganda ng bula niyan mga kaibigan. No? Maraming salamat po kay Winnie Abarillo from Negros Occidental. Ito po yung pressure washer mo sir. 4,000 pesos lang to mga kaibigan ha.
Ayan, so na-prime na natin. Kabit natin yung ating lens. So napakadali lang pong ikabit niyan. Kahit babae, kayang isassemble. Tapos, on lang natin. Ayan. Napakaganda mga kaibigan ng ating pressure washer. Oh. Pwedeng matulis, pwedeng malapad. Kita nyo mga kaibigan? Oh, may malapad po siya. Perfect! At syempre, maraming salamat kay Ma'am Irene Encenares from Samar. Ito yung pressure washer mo, ma'am. Tetestingin natin yan. Pero bago natin pindutin yung gun, kabit muna natin yung lens. Napakasimple lang. Pressure natin. Pressure on. Tapos, meron nga palang lock dito sa ilalim, ha. Yan, para hindi mapindot kung halimbawa, bata ang gagamit. Ayun. Matulis. Malapad. Napakalayo nung nararating ng pressure natin, mga kaibigan, ha. Nakikita nyo naman, oh. Yeah! The best. Ang lakas. Diba? Maraming salamat kay Ma'am Jacqueline Magadan from Misamis Oriental. Ito yung pressure washer mo, ma'am. Kabit natin siyempre yung lens. Yan. Napakasimple lang gamitin. Tutok lang. Tapos, counterclockwise lang. Press natin yung on. Or switch natin yung on. Kasi hindi nga siya button. Switch po. Tapos yan. Go. Napakaganda niyan mga kaibigan. So kahit mabasa yung mga pressure washer natin, so katulad nito, yan, binasa po natin siyang ganyan, okay lang. So huwag kayong mag-alala dun sa mga may-ari niyan, pinupunasan naman po namin yan ng mabuti bago po natin ipadala po sa inyo, kaya walang magiging problema. Sunod natin, maraming salamat po kay Sir Rodney Despi from Mandaue City. Napakalalayo ng mga umu-order sa atin. Maraming salamat po sa pag-avail. Ito po yung pressure washer mo, sir. Ayan. Tapos, turn on natin. Okay. Kasi tumutunog siya kasi nga ano pa siya, no? Nagpa-prime pa siya. Pero ang bilis lang niyang mag-prime, mga kaibigan. Oh, ayan, oh. Malakas! Grabe! Okay. Maraming salamat po sa pag-avail. Okay, eto na. Nandito na tayo sa mga binasahan natin. Pero huwag kayong mag-alala kasi tinutuyo naman namin yan. At siyempre, IPX5, kaya sure po tayo na walang magiging problema kahit mabasa. Shoutout kay Sir Jimmy Faustino from Ilocos Norte. Ito yung pressure washer mo, sir. Ayan. So, nabasa na po nga siya, no? Tapos, gawan natin. Lagay lang po natin to dito. Tapos, turn on natin. Gumagana, oh. Di ba? Oh. Oh. Di ba? Ganda yan mga kaibigan. So, if ever na meron tong problema, upon arrival po sa inyo, meron tayong 7 days replacement and 3 months warranty. Kaya wala kayong kakaba dahil, saka wala kayong talo kasi cash on delivery nga ito. Tapos, free shipping pa. So, wala kayong magiging problema. And last but not the least natin, yung huli nating binasa, shout out kay Ma'am Estrelita Respicio from Montalban, Rizal. Ito yung pressure washer mo, ma'am. Lagay lang po natin to. So, napakadali lang po niyang ikabit. Okay, tapos turn on natin. Okay. Tapos press natin. Yan. Okay, good na good yung mga pressure washers natin, mga kaibigan, ha. At yung pagtitest natin, ha, pansinin niyo. Yung tinest natin na to, kalahati lang ng tubig yung naubos natin dun sa pagtitest natin. So, napakatipid dito sa kuryente. Napakatipid din po sa tubig dahil 6.5 liters po yung kaya niyang ibuga within 1 minute. Halimbawa, magkakarwash kayo ng sasakyan ninyo, baka isang timba lang, linis niyo na yung sasakyan ninyo. Yung iba naman, kung mitikuloso, baka 2 timba yung maubos ninyo. Which is not bad dahil yun nga, makakatipid kayo sa tubig. Sa lahat ng mga interesado dito, mag-comment lang kayo dyan sa baba. Or mag-direct message po kayo mismo dito sa page natin kung dito kayo sa Facebook page nanonood. Pag dito naman po kayo sa YouTube channel nanonood, ilalagay ko po yung contact number ko sa description box ng video na ito or dun sa pin comment. I-check nyo lang po lagi yung comment, nanduron po yung mga contacts ko para makontak nyo po ako kaagad at maka-avail po kayo ng pressure washer.